Hello guys! Isang maganda at pinagpalang araw sa inyo. Sa nakaraang video, ibinahagi ko sa inyo kung paano gamitin ang pantograph. So ito yung outcome. Meron na tayong proportional layout at ready na itong shadingan at madetalye. Gamit ang soft charcoal pencil na ito, nagsimula akong iguhit ang mata. Minarkahan ko ang mga dark areas gaya ng kilay, laugh line, ilalim ng ilong at eyeballs. Pagkatapos yan, pinasadahan ko ng brush para mas smudge ang charcoal at makagawa ito ng value. Sinimulan ko na din ang paglagay ng shadings sa bibig at pisngi, sabay sa detalye at pag-correct gamit ang Kneadable eraser. Pinasadahan ko na din ang background ng konti para sa ganun makikita ko na ang hugis na muka ng aking obra. Ang sikreto sa magandang shadings ay ang tonal value o kung gaano ito ka light or dark. Napakahalaga ng tonal value sa paintings o drawings sapagkat ito ang nagbibigay buhay sa ating mga obra. Nagustuhan ko talaga itong reference ko dahil sa drama ng litratong ito. Di siya ganon ka-light, kaya makakapag-adjust pa ako sa aking mga lightings. So ayan guys, sa puntong ito, nare-recognize ko na ang itsura ng persona sa aking obra. Dito natin makikita ang kahalagahan ng tonal value dahil ito ang nagbibigay buhay sa ating mga obra. Makikita na ngayon dito ang black, low dark, dark, high dark, mid value, low light, light, highlight, and white. Yan ang mga values na naglilikha ng 3D effect sa ating mga obra. So yun guys, tapos ko na ang project na ito. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan kahit papano. So kung nagustuhan nyo yung video na ito, please like and subscribe ka na din. Hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga art videos at tutorials na gaya nito. Maraming salamat po. Keep safe and God bless.